What's up guys? Welcome back again to our YouTube channel. For today's video guys, ito po yung ating kakailanganin sa nalalapit na rainy seasons na naman, lalo na sa mga rider natin dyan. Ito po ay isang Lotus pressure washer. Ngayon titignan natin yung kanyang performance and kung ano yung kasama ng kanyang package. So ayun guys, kung makikita nyo naman, ayan yung kanyang pressure washer. Ayan yung kanyang handle, pressure gun, yung kanyang pressure hose, yung kanyang garden hose, yung kanyang soap bottle, and yung iba niyang accessories. So ngayon guys, iti-testing natin siya within the gripo and sa balde.